Hi guys! Welcome again dito sa ating channel. At syempre, kung bago ka dito, huwag mong kakalimutan pinutin yung subscribe button at pati na rin yung notification bell. At, nga pala mga kaibigan, ang ating kakainin ngayon ay boiled egg. Yan. So, yan mga kaibigan. So, syempre, pagpasensyahan nyo na, medyo matagal tayo hindi nakapag-vlog. Dahil sa nagkaroon tayo ng problema sa ating mundo na coronavirus. At syempre, hindi tayo magpapatinag. So, ayun mga kaibigan, samahan nyo akong kumain. At kailangan, bago kumain, ay magdasal muna tayo. Diba? So, tara mga kaibigan. Father and Son and Spirit. Bless us, O Lord, in this day gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. So mga kaibigan, samahan niyo akong kumain. Tara! Ayaw naman mga kaibigan. Yan lang.
Dilaw talaga yung makapit kasi sa lalamunan mga kaibigan. Dilaw yung nagpapahirapan buhayin. No! God, please, no! Madalas. So, mga kaibigan, tapos na tayong kumain. At, syempre, maraming salamat sa inyo at sa pagsabay. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Paalam!